Hala guys, niya ako sa baka guys. Nakating ako gisimhot ko. Nakuyawan ko guys kung dunay namugnaw sa buktan. Kumusta na mo ha? Oh, kalambingan kayo. So very loving ning ong baka guys. So ito po isa oh. Alay mo. Big hug. Big hug sa may cow. Big hug. Bye-bye. Ito na ko. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Hello. Bye-bye. Mauban mo? Alay. Nag-uban. Ano na kasi mong mama? Kay ang mga ano mo o breakfast.